Hello guys, may paglalala ulit sa inyo, amigo ko. I-translate yun na yung kung ano mga huni ka, mga sapat, ka mga bagay, ilugon niya. Paglalala din, Ibe. My name is si Romulo Magdagit. Maganda yan ha? Yeah, babe. Ibe man. Ano, huni ka, silhig. Umila, tabay, wala ma. Ano, huni ka, ano? Pispes. Natabay. Alam na. Lugilog na. Ano na ka truck? Truck na bla. Ito man to. Monster Mash to, Monster Mash. Monster Mash. Ti, ano na ka washing machine. Panakop lang mo. Ano ba? Ang Honda. Si Bago na. Yung daan. Yung daan ba yung daan? Yung daan ano na yan? Ang karangkar. Ito ano na ka, ano, lansang kung martilyo mo ba? Bastog ba? Sa parador yung pulpo. Ang parador. Te, ano eh, kapertahan be. Nga, magbukas. Kumod. Te, ang ano ay. Kung may, ang unay ka, pasal. Gagano ka. Gakrang ka.